shortcut na, no? Papuntang Nueva Ecija. Ewan ko lang sa iba, dumadaan sila sa ano, CCNX ba yun? Doon sila lumalabas. Pero kami pinakasanay na namin yung ano, Victoria talaga. Maraming salamat po. Isang paalala po para sa ating mga pagin dito sa West Market. Loading na ng loading namin po tayo sa harapan. Ang designated parking area po natin ay sa likuran. Maraming salamat. Isang paalala po para sa ating mga pagin dito sa West Market. Loading na ng loading namin po tayo sa harapan. Designated parking area po natin ay sa likuran. Maraming salamat. Isang paalala po.
pangalan ni ano, nung ginagad bless you mo? Ang pangalan mo. Hindi kita nakakita ng winto ako doon sa mga... Hindi, kaninang pagbungad niya, si Roy, ano eh. Ilan? Ilan? Noong tingin ako sa may bahay niyo. Oo, Sa ako nagtitira. oo, nung nasa ano ka. Saan titira? Ha? Sa Pampanga. Hindi, naalala niya yung tumira siya sa atin noon. Sa Muñoz. Oo. Ikaw bumama sa Muñoz eh. Taga Pampanga na ako ngayon. Ah. Ano pangalan ko? Rick. Oo. Rick, kanina, alam mo eh. Kanina pagdating pa lang niya, Roy, kamo na. Anong pangalan ko? Ha? Anong pangalan ko? Andang. Ano? Pangalan ko. Ikaw. Oo. Ricardo. Ricardo, sino Ricardo? Si ano, si Te. Ricardo. Hindi. Si Te, Si Te yun si eh. Te yung sinasabi mo na eh. Sa tayo eh. Anong pangalan ko? Pangalan mo, Ricardo. Umarap ka kasi dito eh. Ricardo daw. Ricardo na talaga nalaman. Pero Pangalan kasi, ko. Ha? Yung pangalan ko. Hindi Ricardo. Ano? Hindi. dito kasi marapat si Roy, hindi ka nakikita ni nanay eh. Yan, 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 yan. Hindi yan. Ricardo. O yan, tanong muli. Pangalan ko ano? Pangalan mo? Oo. Eh di Ricardo. Ano si Ricardo? Si Ricardo nang nasa isip ni nanay. Kaya nasabi ko eh. Oo. Sino kasama mo riyan? Ano, kasama ko, ano, kasama ko. Hindi na kilala ni nanay. Ha? Nanay. Sa kapatid mo doon sa malapit kila Risa. Andito ka kila Risa ngayon, nay. Malapit kila Risa. Andito ka. Dito. Ha? Dito ka kila Risa. Eh, Sa Pampanga ko. pira. Pampanga. Pampanga. Ah, Pampanga. Oo. O pakainin mo si nanay. Nakakakain ka ba ng ganito, nay? Yung mga anak mo. Malambot lang ito, nay. Eh, pinawisan. Pinawisan sa ano, sa... Bakit may dala ka ba? Oo, kasaba. Ano yan? Ano yung dala Pwede niya? bang, ante ka, Eh. pwede bang kumain si nanay ng ganito, ano? No, kasaba? Pwede bang kumain si nanay ng ganon? Tingnan mo, ito. Pwede ba siya? Merienda lang po, yung tinaas ko po yan. O hindi, pwede siyang kumain ng ganon nga. Apo. Malambot lang yan. Gusto mo, nay? Nay, gusto mo? Ay, po na Bibigyan mo. kanina pupunta kayo din eh. Hindi. Ay, hindi pa. Hindi pala nag-chat ito eh. Eh, nasa Manila lang. Ba't natutunan pumunta Kasi dito? ano eh, ano lang attend ng PBeta to. Tapos pag balak na nga na, pauwi, dadang kami. Apo. Kaya ka lang. Pangalan niya. Ang pangalan ko. Ricardo. Hindi eh. Kanina, pag bungad pa lang, Roy, ano. Ngayon, Ricardo na yung ano, nasa... Ricardo. Ricardo na yung sinasabi niya, magbot kanina. Si Te. Ako si Roy. Ha? Si Roy. Si ako. Roy. Hindi? Oo, sabi mo kanina, Roy eh. O, tas kung Hindi pang... mo pa natutunan? Ako si Roy. Ang pangalan ko, Roy. O, gusto mo ng ano, kasaba, bibigyan ka niya, no? Gusto mo kumain? Gusto niya kumain? Hindi. Okay lang yan. O, sino Okay, labas mo, okay. labas mo Bihira na bigyan mo pumunta sila sa Chris. amin. Okay, bihira nga ako. Ayan, pindan. mapunti. Ayan, pingsaw. Kila Chris. Bigyan mo sila ka. Kila Hindi, Chris.